Isang tanong, isang sagot. Meron ho ba sa atin ang hindi kinuto nung tayo'y mga bata pa? Lalo pa ngayong tag-init na pawisan pati ang ating anit. Talaga namang wala yatang makaliligtas sa mga kuto. Pero ito ang malaking problema ng isang dalagita ngayon sa Argao, Cebu na sa dami ng kanyang kuto, kinalbo. Nakikita nyo ba yan? Parang tumpok ng lupa na nakapatong sa dahon ng saging. Pero kung tititigang maigi, bakit kumagalaw-galaw? Naku po! Hindi pala kasi ito lupa, kundi sandamakmak na kuto. Diyos ko po! Nakapangingilabot! Ang mga kuto parang ginawa ng kaharian ang ulo ng 13 anyos na dalagita na itago natin sa pangalang Princess. Ang nagtsatsagang alisin ang kanyang mga kuto sa video, ang kapitbahay niyang si Janice. Grabe kuto. Wa ko nag-expect nga mauling kutuha sa buhok sa ni ina. Pagkahawi pa lang ni Janice sa buhok ni Princess, nagpulasan na agad ang mga kuto. Hala ba, nangambak. Mbak naman mo eh. Muda na eh. Ipadol dyan. Allah! Allah! Ginamitan ito ni Janice ng suyod. Tingin ko rin eh. Murag yung lami kaya. Lami kaya sugbaon. Bisahon. Nilabot ng balhibok ko. Hanggang ang mga kuto nagkandalaglagan, kaya sinalupa ni Janice ng dahon ng saging. Mga galing di ko katulog inagagabi kay mga taga kuya. Pero makalipas ang mahigit 1 oras ng pagsuyod, ang mga kuto parang hindi pa rin maubos-ubos. Kaya si Janice nagdesisyon ng gupitin ang buhok ni Princess. Sunod niya itong ni-razor. Ang tumpok-tumpok na kuto mula sa ulo ni Princess. Paanong nangyaring ganito karami ang kuto sa ulo ni Princess? Argao, Cebu, si Princess. Wala na siyang kuto ngayon. Wala na rin kasi siyang buhok. Wala na ko'y kuto karon kay gipaupawan ako niya. Mahadlok ko, matulog ko, ug dili ako pugngan akong buhok. Maabot man gud diri sa abagan ako ang kuto. Unya karon hayahay na ko kay matulog kay wala na jud ko'y kuto. Giupawan magug kong mama. Nya karon presko na kaayo ako ang ulo. Mainam na raw ito kesa puno naman ang kuto ang kanyang ulo. Ug ako ang huna-huna ug matuog ko, wala na gyud katol. Nahabilin mga uwat na lang ni sa akong ulo ug mga uban. Mao na lang ni nahabilin ron, mga bukol na igagmay. Nahabilin. Presko na gyud kaayo. Dahil kulang ang kinikita ni Alma bilang kasambahay at ng kanyang mister na si Manuel na isang construction worker, hindi raw nila napacheck up si Princess. Kaya kung ano-anong remedyo na raw ang ginawa nila, nilagyan pa nga raw ng gata ang buhok ni Princess para mas dumulas at malaglag ang mga kuto. Pinahiran na rin daw nila ito ng liniment oil. At dahil desperado na, gumamit na rin daw sila ng chalk killer o yung chalk na lason sa mga ipis at langgam. Pati pag-aaral tuloy ni Princess, apektado. Mabuti na lang, may isang kaibigan na hindi siya pinandirihan, ang kapitbahay nilang si Diday. Gibuli ko nila nga sa eskwelahan. Inugula kutuon. Nga, mao to nga, gibuli jud ko lagmayo, sakit jud kay akong dughan. Nga, wala na ko yung mga amigo o amiga kay ilaha mahadlok man sila nako kay hugaw ko no kay akong ulo kay kutuon kayo ko. Gibuli ko lagmayo. O
gidawat rin ako pagkakuan si Kutoon siya. Kuan lagi, iba kung kita ng tao, kuan gidawat rin ako sa kalamika. Nagbutan at kayo siya. Patunayan, 3 beses na rin daw nilang kinalbo si Princess dahil laging pinamamahayan ng mga kuto ang kanyang ulo. Gayunman, dahil nagsimula ng magdalaga si Princess, naiilang siyang kalbo. Ang kanyang hiling, Nanadyo ko iwig. Salamat yun kayo nga. Nanadyo ko iwig. Kay, salamat yun kayo. pero ang pinakamahalaga para kay Princess ngayon, ang hiling niyang wig na pansamantala niyang magagamit habang pinapahaba pa ang kanyang buhok. Nanadyo ko iwig. Sa totoo lang, marami sa atin nagkaroon ng kuto nung tayo'y mga bata pa. Magsilbi sanang leksyon para maging malinis sa katawan at sa ating kapaligiran para ang kuto tayo'y tantanan.